Ma, napano si Ana baga hingaw-hingaw. Hingaw-hingaw na ano asin. Adyan na, abot pa sana. Oy, oy, paran akong happy family. Oy, Ana, buli ni ina niya. Kaya hingaw-hingaw ka, napano ka? Ay, ma, ika na kuning naisihan man na. Sa duda sa amo ni Georgette, ma. Bata da ni Manay Loida. Naisip ko, malamang ako yun. Kasi, taano mo yung buhok ko, duraw-duraw. Kakaiba ako sa inyong dawha. Tapos, mukha akong mayaman. Arog man ni Manay Loida. My gosh, ma, why didn't you tell me sooner? Muli ni ina niya. Sino nagtaram sa imo ninyan? Si Loida. May ka magiging bata ninyon. Para mo kung tayon. Patal-patalong ka. Sa ako ka naglagbot. Isaw, tunong-tunungan mo ako. Aram ko ga dahilan ka lang nganing makalibre ka. Huna mo mi ko aram na magdamrag kang wara sa baray. Siin ka nakikaturog, ha? Siin ka nakikaturog na naman. Gadamrag ka ning lantuag tapos pag abot mo ito, grabe mo ning hanas. Bata ka ni Loida. O sige, itauta ka doon. Darhay yung mga bado mo doon. Buli ni ina mo. May maasir sa ako dahilan mo, ha? Buli ni ina niyang. Georgette! Ma, Baka na doon sa dong bilog. Buda pa ubo sa dito ki Ana. Tabaga na baya. Buli ni ina niyang.